Mag-message Hello! Nagulat ako Shock ako. Sambal mo! Cake lang! Sambal ko sa iya. Sabi ko sa kanya kasi, wala pang money cake. Tapos sabi niya, hindi, cake lang. Hambal niya. Salamat, may pera pa lang. Thank you, halong. AJFS na yan! What's up, surprise world? Another day, another reason to live, love, and love. Magkakasama na naman po tayo ngayong araw na ito para sa panibagong sorpresa kasama ang JFS team. Ako nga po pala ulit ang inyong Ate Donna, your lucky surprise ambassadress. At today, mga ka-JFS, sigurado akong mapapasana all tayong lahat dahil isa pong lucky girlfriend ang pupuntahan natin ngayon. Nagse-celebrate ang kanyang birthday sa kanyang birthplace. Kaya naman papasiyahin natin ang kanyang araw at magkikilala niyo siya mamaya. For now, tingnan muna natin kung ano ba ang laman ng ating surprise package for today. So, mga ka-JFS, meron tayo dito message. Siyempre, hindi mawawala ang pa-message ng kanyang special someone para sa kanya. Of course, the cake, the Rockables cake, para sa ating birthday celebrator. At makakatanggap siya mga ka-JFS, not just one, but 3 bouquet for today. So, meron tayo dito Nescafe bouquet, the flower bouquet, and of course, ang bangga sa lahat, money bouquet. At makikita nyo naman ang ating setup design for today ay may motif na gold and green. So, gusto po namin magpasalamat sa aming surprise sender for today na si Ma'am Jessie Cañaranda, all the way po from Canada, for trusting JFS Petals and Services para po sa surprise na ito. O diba? Hashtag Love Wins. Kaya naman kayo mga ka-JFS natin dyan na nanonood, don't forget to tag your jowa, mga manliligaw o kaya naman mga ka-MU dito sa video na to at baka naman maranasan nyo din kahit paano ma-surprise. Kaya naman, kung kayo po ay may plano mag-surprise sa inyong mahal sa buhay kahit nasa malayo pa kayo, anywhere here in Bicol, don't forget to message, inquire at magpabook na kayo sa aming social media account at JFS Petals and Services, Facebook, Instagram at YouTube channel. Once again, at JFS Petals and Services. Mga ka-JFS, ano pang inaantay natin? It's surprise time! Let's go! What's up mga ka-JFS? So ito po ulit ang inyong Ate Donna at kasama ko ang JFS team. Papunta kami ngayon sa workplace ng ating birthday celebrator, si Ma'am Janice Season. At ang naisip nating pa-prank today is dahil HR manager siya, baka mapabugbog tayo sa girl pag na-stress natin siya. Eh kunwari may survey lang kami at may interview lang ako sa kanya. Siyempre, kailangan natin siyang i-notice na meron tayong pa-video para naman maganda ang dating niya sa camera. And aayain natin siyang lumabas dahil sasabihin ko na meron akong pag-giveaway para sa mga nai-interview ko. And doon na natin ipapasok ang ating surprise. So, on the way kami sa San Ramon Street, Barangay Calawag, Naga City. And mga ka-JFS, huwag niyo kakalimutan i-like and i-follow ang aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, at YouTube channel at JFS Petals and Services. So, see you later sa ating surprise moment. Bye! Guys, hindi kinaya yung aming kotse. Madam! Pwede na po kaya. Pansin driver. Pwede na po magluwas na lang siya. Ano dapat? May kakakan. Okay. So, kaulahin ko na siya habang may kakakan. Okay, pwede pong pumasok, ma'am. Invite ko na lang siya doon sa labas. Sabihin ko may deliver. Ano po kaya makakapagpalabas sa kanya? May deliver? Pag nag-deliver po ba, pwedeng siya kumuha. Sige po, sige. Ito na po si Yes po. Hello po. Hello po. Ang galing po akong munisipyo. Pwede na po ma-interview. Short interview. Para saan? May survey po. Okay. Sige. Saan tayo,
madam? Hala. Wait pa. Ay, may handaan. Lunch namin. Dito na lang po. Okay lang, madam. Di ka ba maaabala? Hindi, okay lang po. Sige po. Ito. Buti na ito po dito. Nahirapan nga po ako actually hanapin ang inyong office. Okay po. So, ano lang po ito, madam? Short interview lang naman. Ano po? Pwede po bang mag-video ako? Okay po. For documentation. So, yun ka. Pwede bang pati ni madam? Hello po, ako po si Donna. Ano pong full name mo, madam? Chinese season po. Janice Season, how old are you po? 42. 42. Kailan po ang iyong birthday? Ngayon po. Ngayon! 42 years old ka na ngayon. Happy birthday po! Na timing, hindi naman ako nakakaabala sa iyong birthday. Okay lang. Wala ka po bang birthday celebration today? Wala. Wala. Bakit po? Naisip niyo lang na hindi po kayo ma-celebrate Snacks lang talaga. siguro, snacks. Dito na po kayo mag-celebrate with your workmates. Okay po. So, first po is, ilang taon ka na pong nag-work dito? Mag-18 sa February 28. Mag-18 years. years. Ah. 18 years na sa serbisyo. Okay, sa 18 years po, marami po bang mga pagsubok na pinaharap? Stress mo? Stress. Talaga. Ano po madalas na nakakapagpa-stress sa inyo? Yung mga deadline siguro, yung sabay sa tayo. Ano po ang madalas na nakakapagpasaya sa inyo dito sa work? Sahod. Sahod! Ako din, masaya din ako kapag sumasahod. Sahod. Okay po, kapag kayo pong microfinance is naglo-loan po, di ba, sa inyo? Ano po mga requirements para makapag-loan? Actually, hindi ko masyadong alam no yung siguro co-maker. May co-maker sila. Then, dapat residents ng barangay at least 2 years. Tapos, 18 to 60 years old ata. Parang ganun. Hindi ko Okay. masyadong kabisado. Okay po. Pag naglo-loan po ba sa inyo, meron po kayong freebies like iPhone o kaya iPad? Wala. Okay po. And lastly, marami pong, syempre hindi natin maiiwasan sa inyong company na may mga pasaway po talagang mga failures, may mga irresponsible sa pagdating sa kanilang loan obligations, di ba? Kung mabibigyan po kayo ng pagkakataon as HR manager na magbigay ng message sa inyong mga failures na pasaway, ano po kaya yun? Mga short Siguro, message. mga ate, magbayad naman kayo on time kasi yung pera na iniram ninyo, nakatulong naman sa iwag nyo naman pahirapan yung mga staff kasi nagtatrabaho lang din naman. Yes, kayo yung nai-stress, di ba? Sa mga, kaya sa inyo dyan mga failures, ha? Magbayad kayo on time. Okay po, hanggang dyan na lang po ang ating interview. Okay. Thank you so much Thank you, po, ma'am. Donna. Meron po kasi akong daladalang giveaway sa mga nai-interview ko. Pwede ka po bang ma-invite para matingnan ko? Ay. Hindi po kasi nakapasok yung kotse namin. Alam ko na yan siguro yung form mo. Bakit? Ala! Bakit? Ano ba yan? Bakit tinitingnan nyo guys? Pagdole yung tanong mo. Hindi pang dole. Dapat mga staff yung tinatanong. Hindi pang dole yung dapat may freebies pag naglo-loan, mga iPad tsaka iPhone. So, papunta na tayo. Punta po tayo doon sa aming sasakyan. Parang hindi na. Parang hindi naman nagigets mo na. Nagyan mo na. Kasi sabi ko hindi naman pang dole yung pera. Kinabahan pa. Akala ko may nagreklamo staff. May wala naman. Ang bait-bait yung HR manager. Okay, lika madam. Nandun po ang aming sasakyan. Hala! Okay lang po ba? Ay, ayun yung ating mahiwagang payo. So, ma'am. At the count of 3, buksan mo na ang iyong, Parang sa kuha ang ko. aming car trunk. Sa kuha ko lang ito nakita. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you! Oh, diba? Happy birthday, Ma'am Janice! Totoo ba yung pera? Okay, totoo ba yung pera? Tanong niya. Totoo po
Yan. Okay. Dito po tayo, Ma'am Janice. Siyempre, kitang-kita niyo naman kung sino ang ating surprise sender. Ang inyong sweet na partner. Okay, ma'am. Ano pong nararamdaman ninyo? Kaya nagulat. Nagulat ka sa pera! Sa pera! Nagulat siya sa pera. Pero may hint ka na may surprise sa inyo today ang inyong partner. May hint ka kanina nag-uusap tayo. Eh paano ba naman mga ka-JFS? Tinanong ko si ma'am kung sa paglo-loan ba may freebies na iPhone tsaka iPad. So, ma'am, ito po yung mauuwi niyo today. Ito pong bouquet na to ay may kanya-kanyang meaning. Unahin na natin itong bouquet na ito, the coffee bouquet! Para po ito sa inyo. So, Nescafe Original, dahil original po kayo sa puso ni Ma'am Jessie. So, ito daw pong coffee bouquet na ito ay dahil daw po kayo ay nagpupuyat at nagsasakripisyo para makausap itong si Ma'am Jessie. Dahil syempre, mga ka-JFS, iba po ang time zone ng Philippines sa Canada. So, nagpupuyat ito si Ma'am Janice para kay Ma'am Jessie. Sa tuwing sila ay nagbi-video call. And of course, meron ka pong flower bouquet, sunflower, and red roses. Ito pong flower bouquet ay para po sa appreciation and love ni Ma'am Jessie po sa inyo. na si Ma'am. Oo, diba? At ang pinakabongga sa lahat, yung bouquet kung saan para surprise. Ito po, pangatlong bouquet, wag na natin kunin dahil makukuha mo naman yun mamaya, madam. It is to pamper yourself. Sabi ni Ma'am Jessie, blow out niya daw sa inyo, magpasalon kayo, magpariban, magpa-cutie, para po sa inyo. And ito ay worth 10,000 pesos worth of money bouquet. So, para sa inyo po yan. At syempre, meron din po siyang pa-message sa inyo. Oh, di ba basahin natin ang message? To a girl who never get tired to understand me most of the time. I understand me. I know, common na sa iba ang ganitong gawain, pero first time ko na gawin to para sa iyo. Ilang beses ko pinag-isipan, wala kasi ako sa tabi mo to celebrate your special day, kaya alam ko na sa gitna, ganitong parian lang, kita masusurprise. Thank you for everything. I won't be a better version of me right now kung hindi dahil sa'yo. Thank you sa pagmamahal at tiwala na binigay mo sa akin. As a return, gagawin ko lahat para sa future natin. Susuportahan ko lahat ng gusto mo at plano mo sa buhay. Andito lang ako lagi para sa'yo. Wishing you a happy birthday, Palangga. Always enjoy life and stay healthy. And may our Lord gives you more years to celebrate your special day. I love you always. Yeah! Kikiw! Kilig na naman siya. Kinikilig ka ba, madam? Parang naiiyak siya. Oh, naiiyak si madam. Oh, ito na nga, dahil nag-message siya sa inyo. Kunwari, ayan si Ma'am Jessie. Mag-message Hello. ka po sa kanya. Nagulat ako Shock ako. Sambal mo. Cake lang. Sambal ko sa sabi ko sa kanya kasi, wala bang money cake? Tapos sabi niya, hindi, cake lang. Hawal niya. Salamat, may pera pa lang. Thank you, halong. Okay. So, syempre dahil birthday mo po, hindi pwedeng mawala ang blowing of candle. Ma'am Janice, bago mo po i-blow ang iyong candle, syempre, ano po muna ang wish ninyo? Okay, bago ang lahat, syempre, kantahan muna natin ang ating birthday celebrator na super fresh ng isang happy birthday! Let's go! Malakas, Ma'am Cherry! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Blow your candle! Yes, kung ano man po ang wish ninyo, sana marinig ni Lord at pa rin sana lahat ng mga kahilingan ninyo sa buhay. Once again, happy birthday po! So, alamin muna natin, meron ka po bang secret o tip paano po magkaroon ng sweet na partner? Para sa mga single natin dyan na manonood o kaya naman mga may jowa pero hindi sinusurprise. Paano po ba makahanap ng jowang grabe mag-effort? Wala naman. Ewan ko ba sa kanya? Uy! Wala ginagawa pero ganyan na yung joke. Sana all talaga, no? Isang namamayagpag na green flag. Okay! So, magpaalam na po tayo.
Last message. Last message. Last message mo po, madam, sa aming team. Kung meron ka pong message. Kami po ang JFS Petals and Services. Ako po si Donna. Oh, totoong pangalan doon. Lovely surprise. Lovely naman, madam. Thank you sa inyo na nagulat talaga. Ako ala ko may nagreklamo ng staff sa doon. Thank you. Okay, magpaalam na po tayo sa ating camera, Ma'am Janice. Ayan po ang ating camera at ito pong full video na ito ay i-upload namin sa aming Facebook page at YouTube channel at JFS Petals and Services. Panoorin niyo po kung paano kita na prank. So, bye-bye na po tayo. Bye!